Hello and welcome to Newsbreak Chats. Ako po si Chai Hofilenia, ang editor ng Newsbreak. Ito ang editor ng Newsbreak at ang Newsbreak ay ang investigative arm ng Rappler. Katapusan na muli ng buwan at panahon na upang pagbalikan ang mga malalaking isyong isinulat at inireport sa ilalim ng Newsbreak. Inaanyayahan ko kayong makibahagi sa aming kwentuhan at diskusyon para sa buwan ng Hunyo. Kung may mga katanungan kayo, sumali kayo pero bawal lang mag-troll. Pwede nyo kaming itag sa Twitter using @newsbreak.ph. Ulit, @newsbreak.ph. Sali na kayo sa discussion. Ngayong hapon, meron tayong 4 na manunulat at reporters ng Newsbreak. Kasama natin sila ngayon. Pag-uusapan natin ang kanilang mga storyang isinulat at siguro yung mga insights din nila, yung mga nakikita nilang maaring mangyari pa sa hinaharap. Kasama natin si Rambo Talabong. Siya ang nagko-cover ng Philippine National Police. We will talk about the latest crime statistics at saka yung various terminologies na ipinasok ng police. And we will try to understand what these terminologies mean. Tapos si Paterno Esmaquel naman, alam natin, ang tawag namin sa kanya Paterno the Pope. Siya yung madalas na nagsusulat bukod sa DFA at Foreign Relations. Nagsusulat din siya tungkol sa simbahan. At ngayon, pag-uusapan naman natin, kasama siya, yung mga latest killings na hindi nagaganap noon, di ba? So medyo bagong phenomenon ito. Tapos meron ding mga reactions ng iba't ibang simbahan dun sa latest pronouncements ng Pangulo ukol sa Diyos at sa faith natin, sa Biblia. Kasama rin natin si Pat Evangelista. Dati, nung nakasama natin siya, EJ case ang pinag-usapan. Ngayon naman, trafficking. Hindi ito trafficking ng Metro Manila, by the way, kundi trafficking ng mga bata, which is a very depressing, painful, and heavy story to write. Itong week lang natin inilabas yung story ni Pat. So kung hindi nyo pa nababasa, basahin nyo. Ang title ay Stolen. It's part of a series. So, Stolen, anong title? Ang pangalan ng series, Stolen. Oo. Tapos yung pangalan ng unang storya, Pretty Girls. Okay, so Stolen, Pretty Girls by Patricia Evangelista. Tapos syempre kasama rin natin si Pia Ranada, who still covers Malacanang, and the Consultative Committee. Ang head ng CONCOM, short for Consultative Committee, ay si former Supreme Court Chief Justice Renato Puno. We'll try to get up to speed with the latest developments sa CONCOM. Nasaan na ba tayo? Ano yung timetable ng CONCOM? And we'll also do a quick review of Duterte's Year 2. Kasi patapos na yung pangalawang taon ni Pangulong Duterte on June 30, which is happening, June 30 is Saturday. So, yan. So, yan yung scope ng ating diskusyon ngayong araw na to. Simulan natin kay Rambo. Kung babalikan natin yung ilang reports, may mga statistics na binabanggit. Sinabi na there are at least 33 killed a day. Dati yata 25, kung tama yung pagkakaalala ko. Tapos, merong ding 4 killed a day by riding in tandem groups. Tapos, merong SWS survey na nagsasabi na parang bumaba na ang crime, maliban siguro sa killing. So, ano ba talaga ang katotohanan? Okay. Anong sarili mong assessment? Itong dalawang pagkukumpara, yung kamatayan at saka sa ibang crimes, ma'am, hindi naman sila magkahiwalay. Makikita natin na hiwalay ang kamatayan pagpatay sa mga tao at saka street crimes. Yung nakawan, yung carnapping. So yun, bumaba lahat yun. Pero ngayon, tumataas yung patayan. At sa tuwing tinatanong namin ito sa PNP, ang sinasabi nila, bumaba talaga lahat ng krimen, bumaba ang pagnanakaw. At ito yung mga krimen na karaniwang nararanasan ng tao, hindi naman laging nakakaranas ng tao ng kamatayan, di ba? O malapit sa buhay nilang may pinapatay. So nararamdaman nila, konti yung nananakawan sa kanilang kalsada, sa barangay nila, konti lang yung na-hold up, pinaakyat bahay, at dito masaya yung PNP. Ito yung pinagyayabang nila. Pero nandito rin yung tanong, bakit may mga patayan pa rin? At syempre, hindi to pwedeng tingnan lang sa mag-isa na namatay lang yung mga tao. Kasi yung presidente rin natin maraming pahayag tungkol sa pagpatay ng mga kriminal, tungkol sa pagpatay sa mga adik. Ang sagot lagi ng PNP, sa tuwing tinatanong namin sila ay
mas ini-intensify nila yung kanilang mga operations. So, ang sinasabi nila ay ginagawa namin lahat ng aming makakaya para pababain yung mga patayan. Pero ang tanong ngayon ay ikalawang taon na. Ano pang nangyayari? Ano pang kailangan gawin ng PNP? Yung sa pagkaalala ko rin, parang bahagi rin ng statistics ng SWS, sinabi rin doon na bumaba rin yung presence ng drug addicts. Presence ng drug addicts. Totoo ba yun? Confirmed ba yun on the ground? Ang nagbibigay naman ng numerong ito yung PDEA at saka PNP rin po. At sinasabi nila bumababa yung drug infestation. Kahit na mataas pa rin yung drug infestation at saka affectation sa buong bansa, kumukunti na siya. At sinasabi nila, nanggaling ito sa Oplantokhang kung sa kinakatok ang mga addict. Sa mga kritiko, maaaring tinakot sila kaya umaalis sila sa mga komunidad nila. Pero posible rin lumilipat lang sila. Pwedeng lumilipat lang sila, pwedeng tumigil na talaga sila, or pwedeng kinulong na sila o nasa rehab na. Yan po. Pero, totoo bang, kasi si Pat, no, nag-cover siya ng EJ case, tapos sinasabi rin na bumaba, kung bumaba nga ang number ng mga drug addicts or yung mga nakikita sa paligid, bumaba rin ba ang drug addiction, ang paggamit ng droga? Tapos sinasabi rin na yung mga pulis, parang hindi naman sila yung responsible for the killings. Iilan lang or a certain percentage lang ang i-attribute mo na pinatay ng pulis under police operations, na anti-drug operations. Nakatulong ba to talaga yung operations ng police at talaga bang hindi lang police ang pumapatay, ang nakakapatay? Sa mata po ng police, kung titingnan natin ang latest na numbers na napatay na sa police operations, 4,100. Para sa kanila, mababa pa rin yun. Kasi, mababa pa yun? Mababa pa po yun. Kasi tinatabi nila yun dun sa ilang operations na yung ginawa nila. At kung matatandaan ko ng tama, 20,000 na ata yung operations or 40,000. Basta mataas na rin yung operations. Kaya para sa police, sa mata ng gobyerno, mababa na yung 4,000 na patay po. May quota ba sila? Yung quota sa operations po. Sa patay. Oo. Sa patay. Wala pa kami nakakausap tungkol sa pagpatay. Kasi against the law, unconstitutional, pinagyayabang nila yan. Pero matagal na rin yung pinagkakwentuhan na kumukwota ba talaga mga pulis sa patayan. Pero ang nakakwento nila, ang talagang masaya silang sinasabi, meron silang sinusubukang habulin na operations. Numero ng operations na gustong gawin sa isang buwan, kailangan nilang makahuli ng marami, kailangan nilang iparehab din. Hindi naman nila, ang sinasabi ng Philippine National Police, hindi naman nila ginustong paramihin talaga yung namamatay dahil nga ang lagi nilang sinasabi, ang police ay law enforcement at hindi nila kasalanan kung may nanlalaban. Hindi daw nila kasalanan na merong pumapatay din sa kanila. Kaya kahit man gusto nilang tumaas din yung huhulihin nila, ayaw rin daw nilang bumaba. Pero ang nangyayari, marami pa rin talagang namamatay sa... Pat, tatalon lang ako. Parang ganun din yung sabi rin dati, parang sa mga... Kasi mas maaga yung investigations namin. So, pero pareho pa rin yung sinabi. Lahat ng index crime, robbery, hold-up, carnapping, bumaba lahat with the exception of homicide. Pero ang sabi nila, since ang tinitingnan namin nung panahon na yon, yung mga namatay sa mga legitimate police operation, yun nga ang tawag nila, kaya nga daw tumaas kasi comparatively sa nakaraang administrasyon, hindi naman daw ganun karami yung mga operasyon. So medyo inevitable in terms of ratio nga daw. Tataas talaga. Tataas daw po talaga. Tapos yung isang terminology rin, nung una, early on, merong DUIs. DUI. Tapos actually, ang nauna is generally people were calling them extrajudicial killings. Yes, EJ case. Tapos nagkaroon ng DUIs na lately naging HCUIs. Ano ba yung pinagkaiba noon? Tama yung binanggit ni Patricia, ma'am. Kasi nung nagkaroon ng patayan, walang maitawag yung gobyerno at saka yung police doon. Ano nangyayari? Bakit may patayan? So homicides lang siya. Kasi may namamatay eh. Sure tayo may pumatay. Pero dahil meron mga kritiko, meron mga human rights advocates, maaaring EJK to. Yun yung kanila sinasabi. Kasi meron na mga reports na okay pa rin lang police, maaaring police talaga yung gumagawa nito. So naisip ng Philippine National Police, kailangan natin ihiwalay yung patayan sa loob ng operation at sa labas ng operation. Okay. Yung sa loob ng operations, ang tinatawag nila doon ay died during police operations or DPO.
Tapos, DPO. meron pa tayong DUI. Deaths under investigation. Under investigation na deaths. Pero, dahil nakita nila yung terminology na DUI ay parang driving under the influence of alcohol. Sa US. Sa US, kasi parang mabigat na rin tong issue na to sa international audience ang DUI, EJ case. So, ayaw nilang malito yung mga international community. Kaya nilagay nila yung HCUI, homicide cases under investigation. So, yan yung meron tayo ngayon, homicide case under investigation, HCUI. Pero paminsan-minsan ginagamit pa rin nila yung DUI sa iba't ibang regions kasi minsan hindi nakakarating kaagad yung memorandum sa police stations. So sa pagpasok ng new terminologies na to, parang meron bang effort na burahin ang EJK as a term? Actually, yung paggawa po nung mismong terminology na DUI ay panlaban talaga sa sinasabing EJK kasi hindi naniniwala yung Philippine National Police na meron talagang EJK. Merong pagkakataon nung nakaraang taon na nagkamali yung public information officer, yung spokesperson ng PNP, na meron daw isang case of EJK, a journalist in Visayas or Davao, pero binawi rin niya on the same day. So, as it stands, ang Philippine government, ang Philippine National Police, naniniwalang EJK does not exist kasi wala naman daw explicit order ang Pangulo para sabihin na pumatay kayo at sanction yan ng state. So, yun yung katayon. Sige, mahabang usapin talaga ang EJ case at ang pagpatay. But speaking of pagpatay, si Paterna naman has been writing about yung recent killings ng mga pare na sabi nga natin kanina, medyo bagong phenomenon siya. Hindi siya recently, no? Especially under the Duterte administration. Ano yung nakita mong effect nung mga pagpatay, nung tatlong pare, at least from December? Anong impact nito sa simbahan as an institution, doon sa leadership? Maraming lumabas na condemnation mula sa mga religious leaders nung mga pagpatay na yon. Walang direktang nagsasabi na utos yan ni Pangulong Duterte. Walang ganon. Pero ang nakikita nating thread sa kanila, common thread sa kanila, sinisisi ng mga religious leaders yung tinatawag nilang culture of impunity na nauso raw ngayong panahon ni Pangulong Duterte. So dahil parang nagiging uso na yung pagpatay, nadadamay pati yung mga pare. Interesting din tong data dito sa editorial natin, yung Drenched in God's Blood, ang title niya. 13 Filipino priests yung pinatay in 44 years mula kay Marcos hanggang kay Aquino. Biglang pagdating ni Pangulong Duterte, 3 na kaagad in less than 7 months. So yun yung nakakabahala daw dahil masyadong mabilis yung rate ng nagiging patayan sa mga pare. Idadagdag ko lang na yan ding killing sa mga pare, yan din yung isa sa mga context kung saan pwede nating tignan yung rant ni Duterte against God. Stupid God, yung sinabi niya recently. Kasi napansin ko, naging top of mind ni Duterte yung simbahang Katolika mula nung binabatikos ng mga religious leaders, ng mga obispo lalo, yung mga patayan at sinasabi na merong culture of impunity. So, pero, nagkakasagutan. Pero di ba, nung simula pa lang nung few months of his presidency, parang meron na siyang pag-atake sa simbahan. He went on the offensive. Di ba? Sinabi niya, I am a victim, I was a victim of sexual abuse. So ang mga kaparian, hindi yan holier than thou. Parang ano rin sila, nagkakasala rin sila, and ako mismo, biktima. So, I think yun din yung dahilan kung bakit kahit na ang dami nang namatay, EJ case nga nung simula, medyo tahimik yung simbahan. At ang criticism nga is, kung hindi pinatay ang mga pari at hindi binatikos ang Biblia or ang Diyos, hindi sila magsasalita ng sunod-sunod. Parang ngayon lang naging mas maingay ang simbahan, ang leaders ng simbahan. Oh, correct. Pati yung mga Christian group din. So kahapon natanong si Brother Eddie Villanueva sa ANC, parang bakit ngayon lang? Tapos ang sagot ni Brother Eddie, una sa lahat, yung siya mismo, nagkasalita na siya noon pa.
Pero yung, kumbaga yung sa millennial term, woke ang tawag doon, ano? Woke. So naging woke yung mga, mga tao, lalo na yung maraming mga Christian group, maraming mga Catholic group, dahil dito sa mga to. Sabi ni Brother Eddie, parang mapagpasensya kasi ang mga tao. At siguro dumating lang sa point na nauubos yung pasensya ng mga tao. So siguro ganun. Kaya naging yun nga, sabi nga parang may nabasa ako na post sa Twitter na sinasabi nung tao, bakit nung marami mga pinapatay, tahimik kayo, ngayong merong sinabi na God is stupid, biglang nag-ingay yung mga tao. Pero sabi nung nag-comment na yon, but whatever makes people woke, it is okay with me. So parang ganun. Ganun yung nangyayari ngayon, lalo na sa mga religious groups. So na-shook tang simbahan. Pero hindi na natin masasantabi din na simula nung nagkaroon ng maraming patayan, tumayo rin naman yung simbahan. Hindi as an institution, pero sa dami naming na-cover na mga storya, mga individual na simbahan, individual na pare, ang naghuhupkop sa mga witness. Tumutulong sa mga pamilyang hindi makapagpalibing. Lalo na yung Redemptor's Church, dyan sa Baclaran. So, marami rin tayong masasabing mga pari rin na sa loob ng isang simbahan, biglang sa gitna ng homily, i-explain nila yung constitutional rights ng mga nagsisimba. So, tama naman si Paterno, walang generalized na tumayo talaga as a unit yung simbahan, pero hindi rin lahat ang walang ginawa. Tama naman yon kasi kumbaga merong individual silent efforts na tumulong. Pero I guess nga, yung ibang fence-sitters, siguro umaasa or naghihintay ng mas what's the term? Parang mas malakas, mas magandang oras. Siguro naghihintay rin ng tamang panahon yung leaders ng simbahan. Or baka hindi rin sila naapektuhan. Baka ito yung nakaka-apekto sa panahon na to. Actually, i-refine ko lang yung sinabi ko kanina based dun sa sinabi ni Patricia. So tama yung sinabi ni Patricia. Siguro yung mga naging woke ngayon, yung mga lay faithful. Kasi napansin ko sa pagko-cover ng simbahan, hindi naman nagkulang sa mga statement yung mga obispo. Yung mga Redemptorist fathers, yung mga Carmelite priests, lahat yan talagang may mga efforts yung mga leader ng simbahan. Pero pinagtataka ng mga tao, ng mga leader ng simbahan, pati ng mga expert, bakit parang hindi nagti-trickle down or parang hindi na pupukaw yung damdamin ng mga flock nila. So ngayon, dito natin nakikita yun na kasi parang na nagpanting yata yung tenga ng mga marami sa mga lay faithful. So ito, nakikita na natin na nabibridge na yung siguro sabihin natin divide between the leadership and the flock. Tapos nagkaroon din ng interesting story of the Bible si Pangulo, di ba? Ano nga yung kanyang version of the Old Testament? So basically, parang yung pinaka-ayaw ni Duterte dun sa Bible story, creation story, is yung sense of unfairness na bakit mga newborn children, meron na silang original sin dahil nakipagtalik ang kanilang magulang. So, para sa kanya, yung act of yung pagtatalik, yun yung doon nang galing daw yung original sin. And para sa kanya, napaka-unfair daw na wala naman ginagawa yung bata, wala naman tayong ginagawa, pero may original sin na tayo. And because of this original sin, parang nasira daw yung perfect creation ni God. So it's coming again from Duterte's, parang meron siyang chip on his shoulder na everything's so unfair, like he will just blast anything because for him, may sense of injustice doon. So, dun yung kanyang strong feelings ang gagaling. That's why he felt emboldened to say, ang tanga naman ni God for coming up with this kind of paradigm, this situation where you created something and you're just going to destroy it. So, when I read yung mga analysis or mga interpretations ng ibang tao sa sinabi niya, they're asking why so literal the interpretation, or parang may mga pagkukulang dun sa analysis or sa yung understanding niya
of the Bible story, the creation story. So yun, I guess yung nangyayari dyan is meron lang siyang sariling narrative na he uses to make a point that the Catholic faith in itself is so illogical. How could you believe in something? How can we take stock with like its leaders when yung faith itself hindi niya ma-wrap around yung ibang tenets ng faith? And consistent yon with his persona, di ba? Very He's consistent. very, very strong on injustice. Kung merong action kaagad from him, lalo na dun sa naaapi, he takes a very strong position. Sige, tumalon lang tayo kay Patricia. Pat, merong inilabas lang a few days ago yung storya niya about the trafficking of children. Paano mo ba natisod yung story and paano mo nakausap yung mga bata at nagtiwala sila sa'yo to share this horrible, tragic experience with you? It's a difficult question to answer kasi hindi namin pwede pangalanan yung mga sources namin, hindi namin pwede pangalanan yung mga bata. Kahit yung akusado, hindi namin papangalanan kasi it's a sensitive issue at dahil stricto din yung batas ng Pilipinas, hindi natin pwede sabihin yung mga bagay na yun for the protection din ng mga bata. Pero nung nakausap namin yung mga bata, it's in an aftercare shelter. So, mga ilang taon na ang nakaraan, simula inabuso sila. So, naka-recover na yung iba. Maraming mga bata doon. Pero kaunti lang ang ready magsalita. Ilang taon bago willing ka pag-usapan yung nangyari sa'yo. At ilang taon rin bago mo maintindihan na naabuso ka pala. Kasi iniisip ng ibang bata, kasalanan nila kasi pumayag sila. Hindi nila maintindihan na dahil bata sila, wala silang kasalanan. So, ang laki rin nung impact ng grooming. Yun yung sasabihin sa'yo maganda ka, sasabihin sa'yo matutulungan yung pamilya mo, sasabihin sa'yo, ito ang ganda ng damit, suot mo. Tingin ka naman sa camera, hi ka sa mga kaibigan ko. Mamaya huhubaran ka na. Mamaya ire-rape ka na. At sasabihin sa'yo, para sa'yo yan, at para kay Papa. Kung sino man nag-traffic sa kanila. Ito na yung panahon na willing magsalita yung mga bata. At ano na sila, teenagers na sila. Pero dahil to sa ilang taon ng therapy, ng counseling, kung ano-ano. Kasi hanggang ngayon, ang ilan sa kanila, kasalanan ko pumayag ako. Ano yung yung anong karanasan or story siguro na narinig mo na nakaantig sa'yo? Or either nagalit ka, na-shock ka, naiyak ka ba? Hindi ko alam. Nagulat. Kasi nung simula, so daming interview, sunod-sunod. Pero hindi naman namin sinusubukan i-interview yung mga bata, yung mga maliit talaga. May 5-year-old na na-rescue. Siyempre, hindi pa siya ganun ka-articulate. Hindi rin niya alam kung ano ang tama at mali. Ilang linggo bago na intindihan na nung sinasabi niya na masakit sa baba, ang ibig sabihin niya, paulit-ulit siyang ni-rape sa harap ng camera. Ilang beses. At ginamit ng mga sex toys. Pero galing sa kanya. At nung tinest siya, daming lacerations, totoo naman yung nangyari. Pero paano mo explain sa bata yun? So, dahil babae rin ako, mas may tiwala sila sa akin. So, yung pagkwento nila, tuloy-tuloy din. Pinasok sa akin, ginalaw ako. Minsan hindi nila gagamitin yung salitang rape. Pero pag tinanong mo sila, dahil bagong phenomenon din yung iba dito, online sexual child exploitation. So, ito yung pornography. Ito rin yung nire-rape sa harap ng camera. Ito rin yung pag sinabi ng tao na bumibili sa kanila, na hubaran mo siya, paduguin mo siya, hawakan mo siya, magsaksak ka ng bagay sa kanya, gagawin sa kanila. So, lahat yun nakakagulat sa akin At mahirap tanggapin na normal tong nangyayari at yung mga batang pinangyayarihan na to, para sa kanila normal din yun. And dun sa storya mo, dun sa sinulat mo, meron kang nabanggit na 1-year-old? Opo. Sa particular na storya na to, dahil online child sexual exploitation, mga bata to na nanggaling sa probinsya or mga batang nangarap na magkaroon ng bagong buhay.
So, yung trafficker nila, ang binigay nating pangalan sa kanya si Rodney, madaming pinangako. Magkakaroon ng bagong buhay. Isa sa kanila, may isang younger woman na nabuntis, nagkaanak, binigay yung bata sa kanya. Aalagaan daw. So, pinapaliguan sa harap ng camera na nakahubad yung bata. Ang maganda, hindi na niya maalala kung ano nangyari sa kanya. Buti na lang. Buti na lang. Pero, ganun pa rin eh. Ang isang misconception sa ganito is that hindi naman siya ni-rape, hindi naman nahawakan, baka walang trauma. Kahit pinicturean ka lang na nakahubad, mabigat yung trauma sa mga susunod na mga taon eh. Marami bang nata-traffic ng mga bata dito sa Pilipinas? Ang Pilipinas po ay epicenter ng online child sexual exploitation. Wala po tayong numero. Kasi it's a hidden crime eh. Madaling itago, may Skype ka, may internet, at ang dahilan dito, dahilan na yung Pilipinas yung sentro, kahirapan, unemployment, marunong tayo mag-Ingles, mura ang internet, at yung mga bata naniniwala na pag ginawa nila to, makakatulong sila sa pamilya nila. May idea ka ba magkano? Paiba-iba po. So, it can be anything from $50 to $500. Pipicturean ka lang ba? O i-rape ka ba? So, hindi natin alam. Depende yan. Hindi nating masasabing nagkulang din yung gobyerno eh. Kasi nung mga nakaraang taon, lalo na, talagang tinututukan nila yung ganito. Pero kulang ang resources at grabe talaga yung laganap nung pangyayari. Okay, balikan natin yan. Talagang mabigat siya eh, pag binasa nyo yung storya. Ang bigat-bigat ng pakiramdam. So, wag niyong basahin siguro sa umaga. Di ba? Hapon o gabi. Pero pag gabi, baka may rapa ka nang matulog. Okay. Punta naman tayo kay Pia. Si Pia naman has been covering yung CONCOM. Ano ba yung latest, ano yung major developments na dapat malaman nating lahat? So ngayon, yung basic document, pinaka-document ng draft is 100% complete. So tapos meron na? Meron na siyang draft. It's just that now, fine-tuning, cleaning, so may mga wordings na kailangan ayusin. Tapos may final voting on the draft itself, July 3 and 4. So yung final voting na yun will be the CONCOM members voting kung if they support the draft. Tapos meron din mga talumpati on why and what is it about the draft that deserves the support of the people. So yun, July 3 to 4 yun. Tapos July 5 will be the signing of the document. Tapos target nila is by July 9 submission to the president. So hinahabol ba ang SONA? Hinahabol siya. That's why July 9 yung submission para may 2 weeks si president to go through the draft. And then hopefully by his SONA on July 23, mayroon ng final document with his signature which hopefully he will endorse to Congress. Naka-highlight ba doon yung federalism? Oh, it's really a federal constitution. So may federated regions, there will be mga federal constitutions and federal commissions and federal courts, 3 federal courts. So talagang in-overhaul nila yung 3 branches of government to reflect yung federal system of government. But I think merong effort daw to make sure na hindi madidismember ang Pilipinas. Yeah. How is that done? Dun sa preamble, I believe, meron dong line that says that this should be one nation. So, in the preamble, yun yung talagang in-emphasize nila na as much as possible to make secession impossible or unlikely. Kasi meron na dun sa Constitution na it should be one nation. Kung magiging federal form of government tayo, ano yung major changes in terms of the president, yung top leadership? So how is it being envisioned? The senators, for example, they won't be elected nationally, but per federated region. So I think now there are 2. They want 2 senators to be elected per region. Tapos, and then yung congressmen naman, may 60-40 divide. Yes. So 60% of them will be elected by the districts. So that's smaller than the federated regions. And 40% proportional representation. So yun yung key differences. Other interesting different highlights of the
federal constitution is yung president and vice president have to be elected as a team. Hindi na siya pwedeng, separate parties. Nakatulad ng what Right we now, have right now, na nag-aaway or hindi magkatugma yung mga sinasabi. Tapos yung VP, the president is required to give the vice president a cabinet seat. So unlike now, na-option siya. So pwede maging spare tire lang yung vice president in the current setup. By this Saturday, this week, magtatapos na, well, it will mark the second year of Mr. Duterte, of the president. Kung i-gauge mo, because you've been following him since the campaign pa, ano yung promises na both na natupad at saka hindi natupad? So, gumawa ko ng major. story na basically looking into the promises. And kasi since second year pa lang, medyo hindi pa pwedeng i-classify into two na fulfilled and not fulfilled. So, may mga mixed Like, I counted 3 broken promises, 3 unfulfilled promises, 3 mixed fulfillment, meaning may actions that appear to fulfill the promise but they're also contradictory actions. So, hindi mo mababasa kung ano yung, kung talagang fulfilled na ba siya or medyo questionable. And then 5 fulfilled. So, yun yung aking tally so far. And of course, the biggest fulfilled promise would be the war on drugs. It's something he... Agree ka ba doon? Ano yung ang question ko kasi, and in the long run, we're going to have to ask that, ano yung standard for its fulfillment? Sabi niya, papatay ng 100,000. Yun ba yung standard? Or mawawala lahat ng drugs? Yun ba yung standard? Hindi mawawala. He used a term. Suppress Yes. crime. Kahit na may bago ng PNP chief, papagpatuloy pa rin yung war on drugs. Pero ano yung definition? Ano yung definition ng success na fulfilled siya? For me, I labeled it fulfilled kasi the fact that there's a campaign and it's strongly felt by all sectors of society means it's fulfilled. He promised a campaign, at the very least. Maybe hindi pa fulfilled yung suppression of drugs, but the fact that there is a campaign is a promise he kept, that he would have a campaign and it would be strong on all levels, it would be supported from the top, and it would be felt by everyone. And I think to that extent, it has been fulfilled. Okay. I think the difficult part lang kasi to forget is the campaign promise. An end to drugs, corruption, and crime within 6 months. Which we knew from the start is impossible. Was not possible. And no country in the world naman has seen this happen. And to be fair to the president, he walked it back. Bago pa matapos yung 6 months or a little over the 6 months, he walked it back. He said he needed another 6 months. And then later on, he said to the end of his term. And I think at some point, he also conceded it's not feasible to eliminate drugs. So it's rational, but I don't think that the people who listened to the president in the beginning of the campaign thought maybe he'll rationalize it because it was a promise. It was a sincere and absolute promise. That's correct. But if you again look at the SWS survey, halimbawa, if you go by quantifiable empirical data, baka sabihin rin ng administration na look, the survey says bumaba ang crime, bumaba ang presence of drug users and addicts. Therefore, that's partly an achievement. Possibly. But actually, just to clarify, to correct myself, I actually labeled it pala as a mixed fulfillment. Sorry, ayun, kasi okay. there are other things like crimes did decrease, but homicide cases rose. And then the murders of the priests you can't ignore. And the fact that people still have public safety fears means that even if everyone feels it, yung effects niya, hindi pa rin siya, you cannot say that people are satisfied completely yet. I think right now kasi people are willing to give him the benefit of the doubt na since may campaign na, nag-implement na siya, ongoing na siya, sige, I'll hold out my assessment of him. I won't say yet he has failed because I feel the campaign around me. So that's why you have approval ratings for the drug war reaching 88%. Because people are willing to give him the benefit. Pero ironic, di ba? Sa Mindanao, tumaas yung fears. Tumaas. And yet, may martial law na doon, di ba? So how do you explain that? May martial law ka, the president comes from Mindanao, and yet parang doon nag-falter yung campaign. Is it because nag-refocus, naging focus ang Metro Manila, Calabarzon? Sigurong crime na kausap po, na tutukan ko po dyan na yung riding in tandem. Oo. 4 a day yan namamatay sa riding in tandem. At ang pinakamataas na region kung saan may riding in tandem ay sa Davao, the home region of the president.
And tinawagan ko yung regional director nila doon sa naghahatang Davao Region. Sabi niya, syempre isipin natin, unang impression ay, okay, criminals na pumapatay, siguro hired hitmen. Yes. Pero nakausap ko siya, ang sabi niya, hindi hitmen, hindi mga taga Davao ang gumagawa niyan, kundi yung mga kalaban ng gobyerno, ang mga CPP and PA. Dahil ano daw sila, hotspot daw sila at mas aggressive sila ngayon dahil nakatali daw yung kamay ngayon ng mga pulis at saka mga sundalo dahil may martial law. Sinusubukan nilang pigilan yung pagtaas daw ng terrorists sa Mindanao kasi nagre-regroup daw sila ay sa mga pulis at saka sa mga soldiers. Kaya merong pag-amin doon na napabayaan siya. Kahit na mahigpit, kahit may kapangyarihan sila, kunti pa rin naman yung mga pulis na nandun at saka mga sundalo. Pia, overall, how would you assess the 2 years of the president? We've seen him, Very, very big question. kung 2 years lang, I think that the reason, just looking into his popularity ratings, because I also asked this of mga poll, Yes. yung mga gumagawa ng surveys, and to explain how he has maintained a level of popularity is the way he has dealt with crisis. We've seen him being extremely responsive to criticism. He has this image na wala siyang pake, na hindi siya affected, hindi siya nagbabasa ng surveys, but actually, he's very, very responsive to criticism. Like, yung Kian killing, it was a very special case. He actually backtracked on that and he made a lot of statements that appeared to make him seem critical of his policemen, that he would punish the police who were involved. Tas even dun sa kanyang recent God is stupid remark, merong mga backtracking steps, maybe not from himself, pero the fact that he made a committee, for some people, parang hindi siya nag-sorry, but at the same time, hindi niya iniwan yung issue, he didn't ignore it completely. So, he knows when sensitive nakikinig siya sa pulso ng tao. Yes. In that sense, no? So, by the time the next survey rolls around, na-address na niya yung qualms ng ibang tao. So, it's high again. And true enough, his ratings have never gone below 75, 70. I mean, depending on the survey, the pollster you're looking at, consistently very good yung kanyang survey. As si Dr. Mahorma has said, he's still on a honeymoon period. Hanggang ngayon, Yes. honeymoon pa rin. Is that rare? Lampas-lampasan na for the usually 2 years? 100 days is si the Dr. honeymoon. Mahanga says that the record to beat is Cory Aquinos, who had a honeymoon period of 3 years and a half. 3.5. Yeah. Okay. So he still has to beat that record. Pero so far, so good. How about corruption? Mixed fulfillment. Because meron siyang declarations na he would fire appointees na kurakot. True enough, he has. Pero yung hindi na-explain bakit may nare-reappoint or bakit may wala pang Nare-recycle. charges. Oh, recycled appointees. So, but the thing is, a lot of people no longer, wala silang pake na re-appoint. They don't really hear about it. Yung alam lang nila, nag-resign si Paulo, nag-resign si Aguirre. So for most people, nasatisfy na yung promise niya. But if you dig deeper, if you're more critical, if you observe more, you will see na may mga actions that contradict these declarations of being zero tolerance for corruption. And also, it sort of reflects also on the vetting process, di ba, of appointment. Kasi kung maayos yung pagpipili mo ng taong i-appoint, you don't have to fire them or kick them out and then look for another spot for them, di ba? So yun lang, parang medyo may weakness din doon sa pagpili. We still have a lot to talk about, but I guess time has run out. Next, sa susunod na buwan, fourth Thursday of the month, babalik ang Newsbreak Chats para naman pag-usapan ang mga big issues for the month of July. June tayo ngayon, ano? Okay. So maraming salamat sa pakikinig at panonood sa aming Newsbreak Chat, sa aming salamat din sa pakikinig sa aming diskusyon. Sa susunod sana, join us by, yun na nga, sana i-tweet nyo yung inyong mga questions and comments sa @newsbreak.ph sa Twitter yon. Maraming salamat at magandang hapon.